heaven's sake! Uy, libre! Libre yung toll sa Cavitex! Sino dito ang mga dumadaan ng Cavitex? Ikaw ba, kabisyo? Madalas kang dumaan ng Cavitex? Uy, nag-announce ang ating presidente na magkakaroon daw ng 30-day toll fee suspension sa Cavitex. So lahat ng mga vehicles passing through the Manila-Cavite Toll Expressway in Taguig, Parañaque, Las Piñas, Bacoor, Kawit is gonna be suspended for 30 days. Ang tanong, true na ba siya? As in, nangyayari na ba? Kasi hindi ko pa po nararamdaman. Hindi ko pa nararamdaman eh. Parang wala pa. So, etong announcement na ito ay during the inauguration of the Cavitex C5 Link Sukat Interchange. So, inaabangan ko po yan sa totoo lang. Hindi ko sure kung kailan or baka yung iba lang talaga yung nakaka-experience niyan. Pero sana, maramdaman na po natin yung 30-day suspension na yan. At sana hindi sa trabaho yung 30-day suspension na yan. 30-day suspension sa paniningil ng toll sa mga expressway. Ang sarap-sarap siguro talaga na magkaroon ng negosyo na expressway, no? Naisip mo ba yun minsan, kabisyo? Na lahat na lang ng mga ginagawang daanan dito na mga medyo maluluwag, meron ng bayad. So, imagine mo na lang kung ikaw yung negosyante, tapos meron kang expressway, magkano kikitain mo araw-araw? Limpak-limpak na pera ang sa iyo. Tapos, magta-traffic naman. Charot! Uy, darot! May traffic pa rin naman sa expressway. Charot! Uy, darot! Pero depende yan kasi sa mga nangyayari. Kahit na sabihin natin sobrang bilis ng mga biyahe sa mga ganyang klaseng expressway, hindi natin maiiwasan yung mga aksidente. Ang dami kong nakikita sa social media, mga nagba-viral na video na bigla na lang sumisemplang yung motor na malalaki. O kaya naman merong nagkabanggaan bumper to bumper na mga sasakyan. Truck na bigla na lang tumagilid at bigla na tumba. Alam mo yun, ayaw po nating mangyari yung ganong klaseng disgrasya o aksidente sa kung sino mang taong mahal natin sa buhay o kung sino mang tao sa mundong ito. So sana po ay mag-ingat-ingat tayo palagi sa biyahe at sana ay iwasan po natin yung pagiging ma-pride pagdating sa paghahawak ng manibela. Kasi doon ang gagaling yun eh. Kaya may mga na-aksidente dahil sa pagiging ma-pride sa manibela. I mean sa pagmamaneho. Kung hindi ka ma-pride, kung binababa mo yung pride mo sa pagmamaneho mo, edi sana hindi ka naaangasan sa ibang motorista o sa ibang mga driver. Maging pasensyoso, at panigurado pag nagpasensya ka, kukunin ka agad ni Lord kasi masyado ko mabait. Charot! Uy, darat! Pag ganun, iwas disgrasya. Ayan. So anyway, kabisyo, ang disgrasya talaga natin ay nasa mga pitaka natin. Tuloy lang ang buhay, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsuwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera. And today, Tuesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikan ng DJ Rocky's Secret File. Nasaktan ko ng isang beses ang taong mahal ko. At ginantihan niya ako ng 2 beses. Nasaktan ng isang beses tapos ginantihan ng 2 beses. Hindi quits. Dapat pag 1:1, 1:1, hindi yung 1:2.
Charot lang with Harot. Minsan kasi kapag nasaktan talaga tayo, gusto nating gantihan yung taong nakapanakit sa atin ng mga 4 na beses, 5 beses. Gusto natin na maramdaman niya rin yung sakit na nararamdaman natin para kahit papano gumaan yung pakiramdam natin. Pero sa totoo lang, pag sinaktan natin yung taong nanakit sa atin, di naman gumagaan talaga yung pakiramdam natin eh. Akala lang natin gagaan yung pakiramdam natin. Pero sa totoo, mas lalong lumalalim ang sakit. Abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!